gampang mo rin eh. Sabihin niyo nga sa katabi niyo, I am loved. Mahal tayo ng Panginoon, no? Pagkatapos ng sa kanilang madaling araw, nag-join sa akin sa breakfast si Monica, April, at saka si Ashley. Tumanda lang ako kanina ng umaga eh. Tapos tuwan-tuwa siya kasi hindi nung mahaba yung homily. Sabi ko, gusto mo ganun lagi homily ko? Hindi ko kaya. Pero ngayon, pagbibigyan ko kayo. Kanina pinag-usapan namin ni na Father Brian sa kanila Father Joy over lunch. Wala na sila Monica, sila Ashley, at saka si Tina. Pero ano pa nagsisimba sila ngayon? Yung kagandahan ng liturgia natin. Nakunawa namin na meron na pala sa liturgia ng Kapaskuhan ngayon. Pwede kang mag-misa ng vigil, ito yung misa natin. Umaga or sipag gabi. Tapos may isa pa ng day. Kaya kanina nabibili kami, ang misa natin ngayon, vigil o yung night. Sabi ko vigil na lang. At para hindi masyado mahaba ang hindi na natin pagnilayan yung gospel. Kasi during sa sipag gabi, ilang beses na natin pinagnilayan ang pagsilang ng ating Panginoon sa pagpapahayag ng mabuting balita. Merong 4 na pangako ang Diyos para sa kanyang sambayanan. At nais kong kunin din yun, 4 na pangako na yun na para sa atin din. No? At ito yung 4 na pangako na ikaw ay magiging maringal na liwanag, magliliwanag ka sa mukhang liwayway at magkakaroon ka ng glorious crown. At itong crown na ito ay hawak ng kamay ng Panginoon. Yun ang unang pangako. Ikalawa, tatawagin ka sa bagong pangalan at ang Panginoon mismo ang magsasama sa iyo ng bagong pangalan na yun. Tumala, your builder wants to marry. Isa-isayin natin, hindi ko paakabain para may silang community. Una sabi sa atin, you will become a glorious light, a crown, held by the hand of the Lord. Hindi lang ito basta isang corona na kanino pinutulong at kung sino-sino ang nagpupulong sa iyo. Ang Panginoon ang may hawak ng corona. Ibig sabihin nito, if humanity is the crowning glory of creation, dito na ipinagkakataon sa atin ng Panginoon sa pagsilang ng kanyang anak, ang ating Panginoong Jesucristo, ang corona. Yung jewel, ipinagkaloon sa atin yung jewel na nakalayan. Yun ang ating Panginoon. Kaya tayo nagliliwanag na isa kasaysayan ng pagkakatawang tao ng ating Panginoon. At yung pagkakatawang tao ng ating Panginoon, ang pinili niya, ang mga Hudyo, ang mga Israelita. Kaya ang hamon sa atin ito, kung ang Israel sa mga galing sa mga Hudyo, simula kay Mayo hanggang kay Hitler. Ang lahi ng ating Panginoon patuloy pa rin nagliliwanag hanggang ngayon. Kaya na ako pinagmamalaki ko, ang ating pananampalataya ay actually yung kapitbahay na Hudyo at Israelita. Pero may kapitbahay ako. Mamahalig mo yung kapwa ko. Kaya hindi kasi natanggap yung liwanag. Mamahalig mo, magpilikuran mo ang kapwa ko. Isang pangako yun ng ating Panginoon. Pero may hamon yun sa atin. So yun yung unang pangako ng ating Panginoon. Ikalawa, sabi niya sa atin, tatawagin daw niya ang kanyang bayan sa bagong pangalan. At yun ang kanyang ano na yun ni Abraham, lahat tayo magkakapatid. No? Si Sarah, ibigay siya ng bagong pangalan, Sarah. No? Si Diyos, para makilala lang. Siguro maganda tayo rin. Nakikipagtulong para din po sa nating makilala. Si Simon, ginawang Pedro. At sa batong ito, itatayo po ang simbahan. Kumbaga, kapag Diyos ang nagbibigay ng pangalan, yung pangalan mo, ikaw yun. At sabi sa Revelation, chapter 2, kapag nandun na daw tayo sa langit, yung mga banal, nilagay niya ng amulet. Wala ko sa ilalim yung amulet. At sa amulet na yun, inalagay ng Diyos yung bago natin pangalan sa langit. At yung bagong pangalan na yun sa langit, tayo lang ang nakakaalam. Kung kailangan mo sa ibigay, yun lang ang makakaalam ng pangalan na ito.
ba? Kasi kung alam niyo pangalan ko, ito ang pangalan ko po sa Norway, sa Denmark, at Poland ay transportation. May it up with my name sa aking pangalan. Pero kung ako lang naman ang alam ng pangalan ko, is Hindi and my I only have one audience. An audience of one. Kasi tayo isinigyan tayo sa buhay ng identity natin bilang mga Katoliko, bilang mga Kristiyano. Kasi inisip natin ito na lang ang sasabihin. Yung pangako ni Lord, bigyan niya tayo ng bagong pangalan. At tayo ng mga tanong. Therefore, that relationship, giving grace,